Philippines green coffee. FDA approved. Masarap, mabango, at healthy pa. For inquiries, please contact 0920-418-7093. Sa ating headlines, bilang ng kumpirmadong kaso ng 2019 novel coronavirus, mahigit 20,000 na. Bilang ng nasawi, mahigit 400 na. 2.25 billion pesos na pondo para sa procurement ng protective gear ng mga health workers, aprobado na ni Pangulong Duterte. Gobyerno magkakaloob ng financial assistance para sa mga manggagawang Pilipino na apektado ng ipinatutupad na temporary travel ban sa China, Hong Kong at Macau. Mga empleyado at bibisitang pumapasok sa kamera, kinukunan ng body temperature bilang pag-iingat sa 2019 novel coronavirus. 2 barko ng Navy natutulong para sa repatriation ng mga Pilipino sa Middle East. Inaasahang darating sa Oman bukas. Sa balitang pulis, 3.4 million pesos na halaga ng hinihinalang shabu na sabat na mga operatiba sa Binyan City, Laguna. Sa balitang abroad, 13 mag-aaral patay habang marami ang naitalang sugatan sa nangyaring stampede habang pauwi ang mga estudyante sa isang primary school sa Kenya. At Rubik's Cube version ng portrait painting ni Mona Lisa nakatakdang ipasubasta. Magandang gabi, Pilipinas! Tayo po'y sa bayan na napapakinggan sa DCEC Radyo Agila 1062 sa Mega Manila at sa ating mga Radyo Agila Provincial Relay Station sa mga lungsod ng Dagupan, Lucena, Cebu at Davao. Sa detalye ng ating mga balita. Hiniling ni Pangulong Rodrigo Duterte sa mga pribadong ospital na tumulong para mapigilan ang pagkalat ng novel coronavirus sa bansa. Ginawa ng Pangulo ang apela sa isinagawang briefing kasama ang top government officials at health experts sa Malacanang nitong Lunes. Batay ito sa pahayag na inilabas ng tanggapan ng Pangulo ngayong Martes. Sa nasabing pahayag, nakasaad na hiniling ng Pangulo sa mga pribadong ospital na tanggapin ang mga pasyente na magpapagamot matapos na marinig ng Pangulo ang mga ulat na may ilang pribadong pasilidad na tumatangking tanggapin ang mga pasyenteng nagpapakita ng sintomas ng virus. Inatasan din ng Pangulo ang mga local government units, partikular ang mga kapitan ng barangay na makipagtulungan sa mga health officials sa pagre-report sa mga hinihinalang kaso ng nCoV. Ang mga health officials ay binibigyan din ng Pangulo ng mandato na magsagawa ng inventory ng mga sasakyan sa regional offices sa Department of Health na gagamitin sa pagtatransport ng mga taong infected ng sakit. Bukod rito, nangako si Pangulo Duterte na maglalaan ng pondo sa DOH na makatutulong sa pagbili ng mga bagong sasakyan na gagamitin lamang sa kaso ng coronavirus. Sa kaugnay na balita, tiniyak ng mga pribadong ospital sa publiko na nakahanda sila sa pagtugon ng mga hinihinalang kaso ng 2019 novel coronavirus. Sa gitna ito ng pagtaas sa bilang ng mga nasasawi at tinatamaan ng nasabing sakit sa iba't ibang mga bansa. Ayon sa mga miyembro ng Private Hospitals Association of the Philippines, Inc. o PAPI, may nakalatag na sistema kung magkakaroon ng outbreak ng infectious disease gaya ng nCoV.
Anila, alam na nila ang kanilang gagawin dahil susundin lamang nila ang protocol na ipinatupad noong may SARS outbreak. Dagdag pa ng FAPI ang mga health worker na nakatalaga para sa mga iniimbestigahan. Sa posibleng kaso ng nCoV ay kinakailangan na magsuot ng personal protective equipment gaya ng face mask, gloves at robe. Hindi raw kinakailangang mag-hysterical sa kaso ng novel coronavirus sa bansa. Ayon ito kay Pangulong Duterte. Payo ng Pangulo, mas mabuti magpasuri sa ospital kung ang sino man ay nakakaramdam ng sintomas ng nasabing sakit. Si Vin Pascua sa report. Walang dapat na ipag-alala ang publiko sa mga kaso ng 2019 novel coronavirus sa bansa. Sa isang cabinet meeting, sinabi ni Pangulong Rodrigo Duterte na dapat ay kaagad magpatingin sa ospital sakaling magkaroon ng sintomas ng nasabing sakit. This coronavirus scaring people all over the country. The response of the people from the initial reports of coronavirus was almost hysterical, when there was really no need for it, actually. And if there is really a virus going around, why do you have to be hysterical? Why don't you just go to the hospital and have yourself treated? Or if you want quarantined, if you suspect that if you have acquired. Dagdag pa ng Pangulo, kaya nauubos ang supply ng face mask ay dahil sa pagpanik ng mga tao. The supply is depleted because there is an emergency and there's a need for it. So everybody is buying. That's the reason why there is a scarce supply in the market. Without the virus, the masks are not being sold by the thousand. Bunsod nito, tiniyak ng Pangulo na binabantayan ng gobyerno ang sitwasyon at nagsasagawa ng procurement sa pagkakaroon ng karagdagang stock ng face mask. We are not just sitting down here. That's why we called for this conference. And we have resources coming in. Para sa Eagle News, Vin Pascua, I am one with 25. Nasa 2 milyong face mask ang magiging available sa mga health workers at sa publiko ngayong buwan. Sa gitna ito ng kumpirmasyon ang kaso ng 2019 nCoV sa bansa. Ayon kay Trade Secretary Ramon Lopez, ang supply ng face mask ay kukunin mula sa supplier sa Bataan. Ang negosyo ay paggawa ng face mask. Nangakoan niya sila na magsusupply ng 100,000 na mask na i-deliver ngayong araw sa Department of Health. That supplier also committed, at least they have the capacity to supply and commit to the Philippines 400,000 pieces per week. And so that is what we intend to add on to the local supply. Nag-initiate lang po yung government kasi nakita namin na pati yung private sector, they're having a hard time sourcing the supply. Importantly, we have stocks or supply here in the Philippines. So once they bring the stocks to us, we will make it available first to the DOH and then one half to the DOH and one half to the public through the drugstores para ma-distribute natin. So in a month, we can commit about 1 million pieces for the public and 1 million pieces for the DOH requirement. And that can go on as long as we need the stocks. Dagdag pa ni Lopez, tagalokang mga may-ari ng nasabing paggawaan ng face mask na ibebenta lamang ito sa gobyerno sa halagang 8 piso. Mas mababa sa kasalukuyang presyo na 25 pesos hanggang 50 pesos kada piraso. Nagbabala rin ng kalihim sa sinumang magbebenta ng overpriced na face mask na maaaring pagmultahin ang mga ito ng 300,000 pesos kada tindahan.
Nasa 300 overseas Filipino workers ang maaaring di na muna makabalik sa kanilang mga employer sa China, Hong Kong at Macau kasunod ng ipinatupad na pansamantalang travel ban ng Pilipinas dahil sa pagkalat ng 2019 nCoV. Ayon sa Department of Labor and Employment o DOLE, tutulungan ng ahensya ang mga manggagawa na stranded sa bansa. 30 OFWs na patungong China ang di pinayagang makaalis ng bansa nitong Lunes. Sabi ng Labor Undersecretary Renato Ebarle, magbibigay sila ng financial assistance sa mga OFW na apektado ng travel ban. Ang Overseas Workers Welfare Administration o OWA ay inatasang magbigay ng 10,000 pesos sa kada stranded na OFW sa bansa. Pagkakalooban din sila ng dormitoryo at pagkain. Babayaran din ng ahensya ang pamasahe ng mga ito sa eroplano kung mapagdesisyonan na bumalik muna ng probinsya habang ipinatutupad ang travel ban. Dagdag pa ng DOLE, ang mga apektadong OFW ay kinakailangan lamang ipakita ang kanilang passport, visa, employment certificate at travel clearance sa tauhan ng OWA sa paliparan para sila ay matulungan. Abangan, sa gitna ng banta ng 2019 nCoV, Pangulong Rodrigo Duterte hindi raw lilimitahan ang kanyang public engagements. World Health Organization, o tunghayan ang mga balitang yan sa pagbabalik ng mata ng Agila. Para sa mga viewers namin sa Middle East at North Africa via OSN, hello sa inyong lahat dyan! Ako po si Alma Angeles at araw-araw tayong magkasama sa Eagle News International. Dito tayo sa Net25 at OSN, siguradong at home ka dito. Where you study is important. Study in a place where it is conducive to learning and concentrating. Avoid things that will cause distractions or will make you feel lazy about studying. Avoid TV or radio with loud music. Don't study on the bed as this will cause you to sleep. If you need to use the computer, make sure you use it only for researching. Don't use social media sites when studying. Where you study is important. Nakahanda ang National Bureau of Investigation o NBI na tulungan ng Department of Health o DOH sa pag-trace sa mga taong nakasalamuhan ng dalawang Chinese nationals na nagpositibo sa novel coronavirus sa bansa. Ayon kay Justice Secretary Menardo Guevara, bagamat sinabi ng DOH na kaya pa nilang hawakan ng contract tracing, ay nakastandby ang NBI para tumulong. Ang NBI anya na attached agency ng Department of Justice ay hindi tinatawagan para tumugon sa virus outbreak. Pero ang Bureau of Immigration ay inatasan na istriktong ipatupad ang temporary travel ban sa mga biyahero mula China, Hong Kong at Macau.
Hindi raw lilimitahan ni Pangulong Duterte ang kanyang public engagement sa gitna ng banta ng 2019 nCoV. Ayon sa Pangulo, makikipagkamay pa rin siya sa mga tao na taliwas sa payo ng Health Secretary sa publiko. Sa isang press briefing, sinabi ng Pangulo na bahagi ng kanyang trabaho bilang presidente ay ang pakikipagkamay. So, I have to shake hands with people. You know, alam mo, presidente ako. Eh, hindi naman ako posible. Bye-bye. Hi. Okay, how are you? Good. And if somebody would extend his hand to any gesture of handshake, huwag na lang muna yan. Kaya, you know, when my time comes, you will know. Because I will go out of Malacanang in a funeral car. Tiwala rin ng Pangulo na makakahanap ng paraan ng mga eksperto para makontrol ang nCoV. Mga empleyado at bisitang pumapasok sa Kamara kinukunan ng body temperature bilang pag-iingat sa 2019 novel coronavirus acute respiratory disease. Si Eden Santos sa report. Mahigpit na isinasailalim sa thermal scanner ang mga empleyado ng House of Representatives sa harap ng patuloy na banta ng 2019 novel coronavirus acute respiratory disease. Kasunod ito ng ipinalabas na health advisory ni House Secretary General Jose Luis Montales bilang pag-iingat ng liderato ng Kamara sa sakit na nCoV-ARD. Maging ang mga bisitang nagtutungo sa Kamara ay kinukunan ng temperatura para matiyak na walang lagnat ang mga ito at hindi sila carrier ng nCoV. Gayunman, nilinaw ni Ambiswa Party List Representative Sharon Garin na hindi mandatory ang pagsusuot ng face mask. Hindi naman mandatory. I think dito sa Congress yung mga frontliners dapat talaga kasi they're more exposed. Pero I think here we've taken precautions din. Halimbawa, simple lang naman hygiene lang naman yung kailangan Wala nang nagkikiss ngayon. wala nang beso-beso. And all the restrooms have to be complete na dapat. Hygiene is the best prevention actually na mag-spread siya. Binigyan din pa nito na hindi naman kailangan magsuot din ng face mask ang mga kongresista. Anyang mahalaga ay panatilihin ang kalinisan para makaiwas sa virus. Kung lahat kami dito magmamask, mauubos na talaga yung stock. I think it's better to give a chance to those who really need it rather than ang mga congressman na hindi naman wala namang may sakit, no? So, kulang na kulang yung stock So, better na lang sa iba na lang. Para sa Eagle News, Eden Santos, I am one with 25. Nagpatupad na ng security measure ang ilang kampo ng pulis sa National Capital Region Police Office laban sa novel coronavirus o nCoV. Bubuo na rin ang NCRPO ng sarili nilang response team na tutugon sa mga kaso ng nCoV. Ang detalye sa report ni Mar Gabriel. Mahigpit na ang ipinatutupad na seguridad sa ilang kampo at tanggapan ng pulis sa Metro Manila laban sa novel coronavirus o nCoV. Sa Kampo Karingal sa Quezon City Police District, nagpapatupad na ng no mask no entry policy. Sa tanggapan naman ng National Capital Region Police Office sa Camp Bagong Diwa, sumasailalim muna sa ilang pagtatanong ang mga bisita bago papasukin sa kampo. Sa mga kampo or offices, ang unang tanong sa iyo ay galing ka ba sa China or these places? So please answer it. Huwag ka mong tawanan ganito kasi baka mamaya hindi ka entertainin, magalit ka. Sinisimulan na rin ng NCRPO ang pagbuo ng sarili nilang nCoV response team sa 5 police district sa Metro Manila. Ayon kay NCRPO Director Police Major General de Bolsinas, pangungunahan ito ng kanilang Regional Health Service at ng Crime Laboratory. Bawat team ay i-issue ng protective gear gaya ng face mask, gloves, footwear at hazmat suit na gamit din ng CBRNE team sa Campo Crame. Ang guidance namin, once we secure the equipment, suot na. Diba? Para pagpunta mo doon, hindi ka na magsuot-suot lang. Bawat district po dyan meron. And this will be headed by the
the Regional Health Service personnel at saka yung crime lab natin. No, sila po yan. Bibilhan po namin at least mga tatlo, at least isang opisyal, 2 tao, para pag may magtawag na, Sir, punta ka dito kasi may suspected, sila po pupunta. Hindi po ordinary responder kasi delikado po yun. Sa harap nito, binuksan na rin ng NCRPO ang kanilang NCOV hotline. Kung may report tungkol sa hinihinalang kaso ng NCOV at kailangan ng responde ng pulis, maaari silang tawagan sa numerong 0956-281-7917. Samantala, mamamahagi rin ng NCRPO ng face mask sa kanilang mga frontline personnel para sa sarili nilang proteksyon. Ipinahanap na rin ni General Sina sa mga pulis na bumiyahe o nagbakasyon sa China simula noong Disyembre para masiguro na walang dalang sakit ang mga ito. Para sa Eagle News, Bar Gabriel, IM1 with 25. Isa sa ilalim ng gobyerno ng Japan sa quarantine ang Yokohama-bound cruise ship matapos na magpositibo sa 2019 nCoV ang isang lalaki mula sa Hong Kong na naglalayag noong nakaraang buwan. Sa ulat ng NHK Public Broadcaster, ang 80 taong gulang na lalaki ay nagtungo sa Japan dulan ng nasabing barko nitong Enero 20. Nakaranas ng ubo ang nasabing lalaki pero wala pa namang lagnat hanggang nitong Enero 30. Isang araw bago makumpirma na infected siya ng nasabing sakit. Ayon kay Chief Cabinet Secretary Yoshihide Suga, isa sa ilalim ng mga otoridad ang nasabing barko sa quarantine. I-review din ang lahat ng mga bisita at crew ng lulan ng nasabing barko. Ang nasabing cruise ay mayroong mahigit 2,000 guest at mahigit sa 1,000 crew. 20 na ang mga kumpirmadong kaso ng nCoV sa Japan. 14 na araw namang isa sa ilalim sa quarantine ang lahat ng mamamayan ng Canada na inilikas mula sa Wuhan oras na sila ay dumating sa military base sa lalawigan ng Ontario. Ayon kay Foreign Minister François Philippe Champagne, kabuang 304 na mamamayan nila ang nagnanais na mailikas mula sa Wuhan. May chartered plane anya ang Canada pero wala pang permiso na makalapag mula sa China. Samantala, nailikas na ng Taiwan ang unang batch ng tinatayang nasa 500 mamamayan nito mula sa Wuhan. Ayon sa Mainland Affairs Council ng Taiwan, 247 katao ang dumating sa Main International Airport ng Taipei nitong Lunes. Lahat nila ng mga pasahero ay isa sa ilalim sa quarantine at ang may sintomas ng virus ay dadalhin sa ospital. 10 na ang kumpirmadong kaso ng nCoV sa Taiwan. Sisimula na rin ng Taiwan na magrasyon ng face mask. Ang kanilang mamamayan ay maaaring makakuha ng 2 mask kada linggo. Pero kinakailangan naman ito na magpakita ng kanilang National Insurance Cards na polisiya ng kanilang gobyerno para maiwasan ang hoarding. Isinilang ng isang ginang ang healthy baby girl sa Harbin City sa China sa kabila ng pagiging positibo nito sa 2019 nCoV. Sa impormasyon mula sa Harbin Municipal Health Commission, 38 weeks ng buntis ang babae nang matamaan siya ng nasabing virus. Enero at 30 nila nang agad siyang ni-refer sa isang grupo ng medical experts na ginawa ang lahat para maisailalim siya sa cesarean section sa lalong madaling panahon. Ligtas naman ang naging panganak ng babae at ang kanyang isinilang na sanggol ay may timbang na 3.5 kilograms. 2 beses namang nagnegatibo ang bagong silang na sanggol sa 2019 nCoV. Ayon sa ospital, stable naman ang kondisyon ng mag-ina. Abangan, 2 barko ng Navy na tutulong para sa repatriation ng mga Pilipino sa Middle East. Inaasahang darating sa Oman sa February 5. At Hong Kong Para sa mga viewers namin sa Middle East at North Africa via OSN, hello sa inyong lahat dyan. Ako po si Maricar Velasco at araw-araw tayong magkakasama sa Eagle News International Filipino Edition.
Dito sa Net25 at OSN, siguradong at home ka dito. Mga isyung panlipunan. Mga isyung pampolitika. Tatalakayin, lilinawin, kasama ang mga batikang komentarista, Congressman Dante Marcoleta at Jen Sobartiaga sa Ganang Mamamayan. Lunes hanggang Biyernes, alas 8 hanggang alas 9 ng umaga. Ang Pilipinas ay laging nakakaranas ng kalamidad. Maging ito ay natural o man-made. Nakapanlulumo ang mga epekto nito. Pero tayong mga Pilipino kilala sa pagtutulungan sa panahon ng pagsubok. Inaalalayang makabangon ang mga nasalanta at nasa matinding krisis. Mula noon hanggang ngayon, hindi nawawala ang Filipino bayanihan spirit. Inaasang darating sa Miyerkules ang 2 Navy ships na ipinadala para tumulong sa repatriation ng mga Pilipino sa Middle East. Ayon ito kay dating Navy Chief Vice Admiral Robert Empedrad sa kaniyang naging talumpati sa Chain of Command ceremony ng Navy. Sa atas-anya ng Pangulo, ang BRP Ramon Alcaraz at BRP Davao del Sur ay naglalayag sa ngayon sa Indian Ocean at inaasang darating sa Oman bukas. Enero 14 nang ipadala ang nasabing 2 barko sa Middle East para tumulong sa pagpapauwi sa mga Pilipino na nagnanais bumalik sa bansa sa gitna ng tensyon sa pagitan ng Amerika at Iran. Ang bagong biling barko rin ng Philippine Navy ay nakahandang umasiste sa repatriation ng mga manggagawang Pilipino sa rehiyon. Their mission is to bring home safe our Filipino brothers heavily affected by the crisis in Middle East. Sinubukan ng ilang militanteng grupo na mag-rally sa harap ng embahada ng Amerika sa Maynila. Kanilang panawagan, ibasura na ng tuluyan ng gobyerno ang Visiting Forces Agreement ng pamahalaan ng Pilipinas at sa Estados Unidos. Si Madeline Villar Moratillo sa detalye. Tinangka ng ilang militanteng grupo na makapagsagawa ng kilos protesta sa harap ng tanggapan ng US Embassy sa Maynila. Pero bago pa man sila magkarating sa may kanto ng Rojas Boulevard at TM Callow Street, naharang na agad sila ng mga pulis. Isang truck rin ang iniharang ng mga pulis sa daraanan ng mga rallyista. Ang mga rallyistang miyembro ng mga grupong Anak Pawis, Bayan Muna, Gabriela, Art Teacher, Kilosang Mayo 1, Health Alliance for Democracy at iba pang militanteng grupo nagmarcha mula sa kahabaan ng TM Calao. Panawagan nila, ibasura na ng tuluyan ng gobyerno ang Visiting Forces Agreement ng pamahalaang Pilipinas sa Estados Unidos. Ibinababasura din ng mga ito ang Enhanced Defense Cooperation Agreement at ang umiiral na Mutual Defense Treaty sa pagitan ng Pilipinas at ng Amerika. Iginigiit ng mga militanteng grupo na sa halip na gastusin ang pondo ng pamahalaan sa giyera at sa ganitong klase ng mga kasunduan, ilaan na lang sa serbisyo publiko na ang mas makikinabang ay mismong mga Pinoy. Para sa Eagle News, Madeline Villar Moratillo, I'm One with 25. Magre-report ngayong linggo kay Pangulong Rodrigo Duterte ang Presidential Commission on Visiting Forces o PCVF tungkol sa epekto ng posibleng termination sa Visiting Forces Agreement sa pagitan ng Pilipinas at Amerika.
Inanunsyo ito ni Justice Secretary Menardo Guevara, isang araw matapos ang top-level meeting ng komisyon. Pero tumanggi ang kalihim na magbigay ng anumang detalye. Noong nakaraang linggo, ipinag-utos ng Malacanang sa mga otoridad na pag-aralan ang pros and cons kapag tinapos na ang Philippines-US VFA. Una nang nagbabala ang Pangulo na ita-terminate nito ang nasabing kasunduan kapag hindi itinama ng Amerika ang revocation sa visa ni Senador Ronald Bato de la Rosa. Saklaw ng impact assessment ang epekto sa seguridad, ekonomiya at kalikasan sa posibleng terminasyon ng VFA. Iniulat ng Hong Kong ang kauna-unang kaso nito ng pagkamatay dahil sa novel coronavirus. So, 19 matapos na bumiyahe patungong Thailand. Nagpakita umano ng sintomas ng virus ang nasabing pasyente na ginagamot na simula pa nitong Enero 25 pero hindi pa rin bumubuti ang lagay. Ngayong Martes, anila ay nagpositibo sa nCoV ang pasyente kasunod ng pagsusuri sa Chonam National University Hospital. Inanunsyo ng Macau na pansamantala nitong isasarang lahat ng mga kasino dahil sa 2019 nCoV. Ang hakbang na ito ng Macau ay kasunod ng pagkumpirma sa ika-10 nitong kaso ng nasabing virus. Nitong Martes, sinabi ng health authorities na may 2 bagong kaso ng nCoV na ang isang pasyente ay nagtatrabaho sa gaming industry. Ayon kay Chief Executive Ho Iatseng na isang pro-Beijing appointee, ang gambling industry sa Macau ay isasara ng 2 linggo pero maaari pa nilang mapalawi ito kung magpapatuloy ang pagkalat ng virus. Inimok din ito ang mga residente na magsuot ng face mask at iwasan muna ang paglabas sa mga bahay. Abangan, Pilipinas naka-alerto na rin laban sa bird flu outbreak na napaulat sa China. 3,000 pirasong honorarium kada buwan para sa mga barangay health workers, target ng Kamara na maisabatas. Ang mga balitang yan sa pagbabalik ng Mata ng Agila. Para sa mga viewers namin sa Middle East at North Africa via OSN. Hello sa inyong lahat dyan. Ako po si Madeline Villar Moratillo. Ako po si Cristal Pisalbon at araw-araw ninyong makakasama sa Agila Provincia. Dito sa Net25 at OSN, siguradong at home ka dito. Innovation, digital disruption, globalization. Startups, micro, small, and medium enterprises, as well as large corporations, all face interesting challenges in the market today. Peek into the world of exciting opportunities and partnerships to drive growth with the latest business news and information. We are open for business. Join the conversations to create a more vibrant environment for entrepreneurship. Catch Open for Business every Saturday from 5 to 6 p.m. Open for Business, from vision to action.
Patuloy pa ang pagtaas ng bilang ng kumpirmadong kaso ng 2019 novel coronavirus. Sa pinakahuling tala, umabot na ito sa mahigit 20,000. Samantala, inaprubahan naman ni Pangulong Rodrigo Duterte ang pondo para sa procurement ng protective gears para sa mga health worker na tumutugon sa mga kaso ng nCoV. Si Mean Corvera sa report. Umaabot na sa 20,438 ang kaso ng nakamamatay na novel coronavirus sa buong mundo, kung saan mahigit 2,000 rito ay nasa malalang kondisyon. Sa pagdinig ng Senate Committee on Health, sinabi ni Dr. Rabindra Abhyangshi, OIC Country Representative ng World Health Organization, na hanggang kaninang umaga naitala na sa 427 ang namatay sa mga tinamaan ng virus. 33 bansa naman ang may kumpirmadong kaso ng nCoV kasama na ang Pilipinas. Ayon kay Dr. Rabin, nakakabahala dahil mabilis na kumalat ang sakit sa iba pang mga bansa. Katunayan sa kanilang pagsusuri, 2 araw matapos itong makumpirma sa China, naideklara na rin ang unang kaso ng nCoV sa Thailand. So, we recognize the diverse impact this problem could have on health systems and countries with different levels of socio-economic development and capacities within health systems. I reiterate again, WHO has been working with member states to improve their preparedness and response capacities. I want to mention here that Philippines is one of those countries that have been proactively over the last few years building its response capacities to face such eventualities. Pero pinakalma ng WHO ang publiko at tiniyak na pwede pa itong makontrol gaya ng SARS at MERS-CoV. Pinakamabisa pa rin anyang panlaban ang regular na paghuhugas ng kamay at paggamit ng hand sanitizer at alcohol. Hindi rin ipinapayo ng WHO ang pagsusuot ng mask ng general public. Hindi anya sapat ang face mask at importante pa rin ang malinis na kamay. We need to be rational about the use of masks. Factually, it shows that non-symptomatic people using masks, it will give them a false sense of confidence and put them at more risk because they tend to wash hands less. So, it's more important that they wear the mask properly if they are symptomatic and that they wash hands regularly. Just because you wear a mask, you should not neglect keeping your hands clean. Because if you touch the mask and you have droplets on the outer surface of the mask that somebody else coughed on, you could still get infected. So what is more important is actually hand hygiene. Sa Pilipinas, patuloy naman ang kampanya para hindi na kumalat ang virus. Ayon kay Health Secretary Francisco Duque, umaasa silang mako-contain agad ang virus dahil mainit ang temperatura sa Pilipinas, hindi tulad ng China na malamig at tuyok. There have also been information coming our way that the virus can be difficult to inactivate or to neutralize when the climate, when the temperature is low and when humidity is also low. So tuyok at malamig, yan po ang medyo mas mahirap ma-neutralize yung novel coronavirus. Inianunsyo naman ng kalihim na inaprubahan na ng Pangulo ang 2.25 billion na pondo para sa procurement ng protective gear ng mga health workers. Mahigit 5,000 health workers ang kinakailangan bigyan ng gear tulad ng goggles, mask, gloves, headgear at apron. Nagkakahalaga ito ng 1,500 kung saan ang supply ay kinakailangang tumagal ng 3 buwan. Experts where the President's clear directives were as follows. Number 1, to make sure that there will be a regular inventory of isolation rooms, not only in the public sector healthcare facilities, but equally important, the private sector isolation rooms must also be ready. Second is to ensure that there will be a dedicated transport vehicle to ferry patients from the communities, assuming that there is going to be a community spread. At knock on the wood, I hope that doesn't happen. But just to say, we have to be proactive and we have to be indeed. Para sa Eagle News, Mean Corvera, I am 1 with 25. Sa
Sa iba pang tampok na balita, nakaalerto ang Pilipinas laban sa napaulat na bird flu o avian influenza outbreak sa China. Nais na matiyak ng gobyerno na mananatiling bird flu-free ang bansa. Sa ulat ng Ministry of Agriculture and Rural Affairs ng China nitong weekend, meron umanong outbreak ng H5N1 strain sa isang farm sa Shaoyang City sa Hunan Province. Mahigit 17 poultry anila ang pinatay kasunod ng napaulat na outbreak. Noong nakarang linggo, nagbabala rin ng World Health Organization laban sa pagtaas ng bird flu outbreaks sa mga poultry at wild birds sa Europa. Sa ibang balita, isinusulong na maisabatas sa Kamara ang panukala na naglalayong mabigyan ng 3,000 pisong honorarium kada buwan ang mga barangay health worker. Si Eden Santos sa detalye. Target ng Kamara na maisabatas ang 3,000 pisong honorarium kada buwan para sa mga barangay health workers. Ayon kay Barangay Health Workers Party List Representative Angelica Co, mahalaga na mabigyan ng benepisyo at insentibo ang mga ito dahil wala naman silang sahod. Anya, magagamit nila ito para magawa nila ng maayos ang kanilang trabaho bilang volunteer workers. Ang barangay health workers ay umiikot sa bawat bahay kaya prone sila sa iba't ibang sakit. We are proposing right now with our party list, we want to propose at minimum 3,000 pesos honoraria plus of course yung mga benefits na mga ibibigay rin sana sa kanila. Yun naman talaga ang ating goal, para mapabuti natin ang kalagayan ng bawat barangay health worker. And of course, para mapabuti na rin ang kalusugan ng bawat barangay. Kasi without the barangay health workers, kung wala sila talaga, paano po ang mga kabarangay, sino ang mag-aalaga? So talagang kami sa party list namin, sa BHW party list, talagang yan ang concentration namin. Yan talaga ang aming pinupush. So I am confident that with our work, kaya po nating maipasa yan. Congress. Binigyan din ni Con na kulang ang mga barangay health workers sa buong bansa. Giit pa nito, nagiging biktima pa ng politika ang mga ito. So yung iba, trained na sila, tapos na, kumbaga tapos na yung training, hindi lang sila nire-register dahil nagpapalit ng barangay captain or napupolitika na po sila. So, as of now, there are 840,000 registered and not registered. But sa listahan ng DOH at kung sino lang nakalista talaga, there are 240,000. So, marami-rami ang natatanggal po talaga. Para sa Eagle News, Eden Santos, I am one with 25. Inanunsyo ng Department of Education o DepEd ang postponement ng taunang palarong pambansa at iba pang regional events. Dahil ito sa banta ng 2019 NCOV. Ayon kay DepEd Secretary Leonor Briones, pinayuhan sila na mag-ingat sa pag-expose sa mga bata sa mga matataong lugar. Kaya ang polisiya muna ngayon ay ang pansamantalaan niyang pagpapaliban sa lahat ng mga aktibidad. Ang palarong pambansa ay nakatakda ng gawin sa Abril sa Marikina City. Inaasahang nasa 30,000 na estudyanteng atleta ang lalahok sa nasabing event kasama ang kanilang pamilya. Hinihimok din ng kalihim ang mga paaralan na wag na munang magsagawa ng field trips pero di naman anya pinagbabawalan ang mga paaralan na gawin ito. Abangan! 3.4 million pesos na halaga ng hinihinalang shabu nasabat ng mga operatiba sa Binyan City, Laguna. At mga magulang, hinimok na pabakunahan ang kanilang mga anak laban sa polio. Ang mga balitang pumapag-ispas sa pagbabalik ng mata ng Agila. Mga kababayan, lalo na sa mga OFWs sa Middle East at North Africa, may good news kami para sa inyo. Mapapanood na ninyo ang Net25 at iba pang Filipino channels na hatid ng OSN sa presyong abot kaya. Libre na ang box at installation, walang admin fees at no extra charges. Saktong entertainment na sakto lang sa budget mo. Bumisita na sa pinakamalapit na OSN store o dealer and subscribe now!
Sa Net25 at OSN, siguradong at home ka dito. Hinihimok ng health authorities ang mga magulang na pabakunahan ang kanilang mga anak laban sa polio. Kasunod ito ng pagkakatalan ng panibagong kaso ng polio nitong Enero. Ang sabayang patak kontra polio ay isinagawa sa lahat ng rehiyon sa Mindanao nitong Enero 20 hanggang Pebrero 2. Sa Metro Manila naman ay nagsimula nitong Enero 27 hanggang Pebrero 7. 4 na bagong kumpirmadong kaso ng polio ang naitala nitong Enero. Sa kabuuan, meron ng 16 na kaso ng nasabing sakit sa iba't ibang lugar sa bansa. Ang lahat ng mga bagong kaso ng polio ay mga bata na ang edad ay mas mababa sa 5 taong gulang at mula sa Maguindanao at Sultan Kudarat, sa Mindanao at Quezon City sa NCR. Sabi ni Dr. Rabindra Abiyasing, kinatawa ng World Health Organization sa Pilipinas, ang vaccination drive ay dapat na mapanatili para mapigilan na ang sakit na polio sa bansa. Mapipigilan lamang anila ang polio transmission kapag ang immunization coverage ay umabot na sa mahigit 95% ng target na mga bata na mabakunahan. 3.4 million pesos talaga na hinihinalang shabu nasabat ng Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA sa Binyan City, Laguna. May report si Eagle News correspondent Antonio Lagunoy. Sa isinagawang bypass operation ng mga agent ng Philippine Drug Enforcement Agency sa pakikipag-ugnayan sa Binyan City Police Station ay nahuli ang isang babae sa harapan ng isang kilalang mall sa Barangay San Vicente sa Binyan City, Laguna. Kinilala ang suspect na si Fanny Torres, 45 anyos. Batay sa nasabing operasyon, nagpanggap na poser buyer ang PDEA agent na bibili ng hinihinalang shabu kapalitang halagang kalahating milyon. Sa nasabing transaksyon na magkaabutan, dito inaresto ang suspect at nakumpiska sa kanyang pag-iingat ang pirasong transparent plastic sachet na naglalaman ng white crystalline substance na hinihinalang shabu na nakalagay sa isang paper bag na may tinatayang timbang na 500 grams na nagkakahalagang 3.4 milyong piso, budol money na may genuine na 1,000 peso bill sa ibabaw na ginamit bilang mark money. Siya ay naharap sa kasong paglabag sa Section 5 at 11 ng Article 2 ng Republic Act 9165 o mas kilala sa Dangerous Drugs Act of 2002. Siya ay kasalukuyan nakapiit sa custodial facility ng Cap Vicente Lim para sa maayos na disposisyon. Mula sa Laguna kasama si Bayani Esma para sa Eagle News, Antonio Laguna Jr., IM1 with 25. Lokal na pamahalaan ng Turtle Island sa Tawi-Tawi nagpatupad ng agarang hakbang para hindi makapasok ang nakamamatay na 2019 nCoV. May detalye si Eagle News correspondent Ellie Dumabok. Pansamantalang ipinagbabawal ngayon ng pamahalaang bayan ng Turtle Island sa probinsya ng Tawi-Tawi sa kanilang mga residente na makalabas-pasok sa bansang Malaysia dahil sa posibleng pagkalat sa nakamamatay na novel coronavirus o 2019 nCoV. Halos araw-araw pumupunta sa Sandakan, Malaysia ang mga negosyante ng Turtle Island at maging sa mga karatig bayan ng Tawi-Tawi para sa kanilang mga pangunahing bilihin dahil nasa halos 45 minutes lamang ang tawiran nito kung ikukumpara sa 20 oras
na paglalayag bago makarating sa bayan ng Bungaw na siyang sentrong kalakalan ng Tawi-Tawi. Bagaman napakahirap ang sitwasyong ito para sa mga kababayan natin sa Tortol Island, paliwanag ni Tortol Island Mayor Faisal Jamalol, mahalaga daw na hindi makapitan ng 2019 incob o nakamamatay na virus ang mga residente dito. Ibinilin rin ni Jamalol sa mga nakadeploy na Coast Guard at iba pang otoridad sa lugar na huwag bigyang pahintulot ang sino mang residente ng Tortol Island na makalabas at makapasok mula sa Malaysia para sa kaligtasan ng mga kababayang nakatira sa lugar. Eli Dumabok, Eagle News, I am 1 with 25. Daang-daang sakong plastic garbage ang nahakot sa cleanup drive ng DENR sa isang ilog sa Pagadian City bilang bahagi ng pagdiriwang ng World Wetlands Day. May detalye si Eagle News correspondent Ferdinand Libor. Daang-daang sakong plastic garbage ang nahakot sa isinagawang cleanup drive ng Department of Environment and Natural Resources Region 9 sa Balangasan River sa Pagadian City. Nakiisa sa aktibidad ang local government unit ng Zamboanga del Sur, Bureau of Jail Management and Penology Region 9, 547 Engineer Agila Battalion at iba't ibang mga stakeholders. Ayon kay Crisanta Marlene Rodriguez, Regional Executive Director ng DENR Region 9, ang nasabing aktibidad ay bilang bahagi ng pagdiriwang ng World Wetlands Day at paglungsad ng River for Life program. We are celebrating World Wetlands Day. Actually, yesterday yung World Wetlands Day, pero we are conducting the celebration here in Zamboanga del Sur today. So ngayon po, it's also fitting because we are also launching the Rivers for Life. Ito yung recognizing individuals and institutions for vibrant and enhanced rivers. So this is one of the priority programs of the Secretary. Dagdag ni Rodriguez, ito rin umano ang kick-off ceremony ng Memorandum of Understanding sa pagitan ng DENR 9 at BGMP 9. This is just the start of the Rivers for Life program and of course the cleanups that we're going to have. We're just focusing on Balangasan River because ito yung identified natin na pinakamadumi na area. So at the end of the year, we'll be checking its quality, water quality, aside from the visual na makikita natin kung malinis na ba siya or hindi. Anya, mas paigtingin pa nila ang ganitong aktibidad para malinis ang lahat ng mga ilog sa Zamboanga Peninsula Region. We are also strengthening our partnerships with the different institutions. We have, of course, the provincial government of Zamboanga del Sur and then the city government of Pagadian City and also the different barangay LGUs. Also with us this is also the kick-off of our Memorandum of Understanding with the Bureau of Jail and Management Technology Region 9. Meron tayong MOU with them and then ito yung kick-off ng aming activity. So all environmental celebrations, BJMP will be participating in. Panawagan ni Rodriguez sa publiko na maging responsable sa pagtatapon ng basura para patuloy na mapangalagaan ang ating kapaligiran. Every time, lagi nating binabanggit ang issue ng basura ay napaka-importante. No? So, lagi po nating sinasabi na let's be mindful where we throw our trash. Meron tayong mga programa, even the local government units on the segregation of waste. So, sana sundan natin ito at itapon lamang ito sa tamang lugar ng pagtatapunan. So, para sa Eagle News, Ferdinand Libor, I am 1. Wait 5. 13 mag-aaral patay habang marami ang naitalang sugatan sa nangyaring stampede sa isang primary school sa Kenya. At tunghayan ng Rubik's Cube version ng portrait painting ni Mona Lisa na nakatakdang ipasubasta sa Paris. Yan at iba pa ang mga balita sa pagbabalik ng Mata ng Agila. Tips time! For parents. Encourage kids to do pretend play. Pretend play is so much fun. Parents and kids can learn a lot of skills when doing imaginative play. Here are some activities that parents and kids can do together. Kids can pretend to be chefs and waiters during cooking and meal times. The sofa or couch can be a good transportation to faraway places.
Kids can pretend to be their favorite community helper. Encourage kids to incorporate songs when they do imaginative play. You can also do a campout inside your house. Use a blanket instead of a tent. There are so many other things to do. Remember, your imagination is unlimited. We are living during the most extraordinary time in human history. All transport will go fully electric. Es wird eine völlig neue Mobilität geben, meine Damen und Herren. Rev, the new auto show on DW. Getting you into gear on cutting-edge developments. Wasserstofferzeugung braucht Energie. We focus on green technology. Das Auto ist im Betrieb absolut emissionsfrei. And also feature head-to-heads. And the latest launches. Das Fahrgefühl war gut, er lässt sich sehr gut fahren, er liegt sehr gut auf der Straße. And mobility stories from around the world. Mercedes depuis 2005. ASEAN in Focus, Monday to Friday, 2 to 2:30 p.m. Aminado ang Department of Finance o DOF na naharap sa krisis ang ekonomiya ng bansa dahil sa 2019 novel coronavirus. Ayon sa ahensya, halos doble ang ibinawa sa turismo ng pagpapatigil ng flights ng ilang airline companies dahil na rin sa ipinatupad na temporary travel ban. Ang ilang airline company naman umaaray na dahil umanaw sa matinding lugi na dulot ng nasabing sakit. Ang detalye sa report ni Mean Corbera. Umaaray ng ilang airline company sa matinding lugi dulot ng coronavirus. Ayon sa Philippine Airlines, mahigit 80,000 pasahero ang nawala dahil sa nCoV. Ang PAL ay mayroong 69 na flights patungo sa China sa isang linggo, katumbas ng mahigit 80,000 seats. This is a sacrifice that we have to carry out in the interest of promoting the health and welfare of the country. This is a move that we have to undertake in support of the government's initiative. So sumusuporta po tayo sa laban sa coronavirus para ma-contain at huwag nang lumala ang sitwasyon. Ito ay malaking sakripisyo din sa industriya, sa aming negosyo, but I'm sure makaka-recover po tayo in time. Aminado naman ang Department of Finance na naharap sa krisis ang ekonomiya dahil sa nangyaring trahedya. Ayon kay Finance Secretary Carlos Dominguez, halos doble ang ibinawas sa turismo ng pagpapatigil ng flights ng ilang airline companies dulot ng ipinatutupad na travel ban. Nakaapekto rin anya ang nangyaring pagpatay sa mahigit 173,000 mga baboy dulot ng African swine fever at ang mga nawalan ng negosyo at bahay sa pagsabog ng Bulkang Taal. Pero masyado pa raw maaga para ma-assess ang economic impact. Umaasa ang opisyal na makakabawi ang ekonomiya ng bansa sa pagtatapos ng taon at maabot ang target na growth projection na 6.5 hanggang 7.5%. And we have to take stock of their potential aggregate impact on our economic performance. These are the African swine fever, or ASF, the eruption of the Taal volcano, and the global spread of the novel coronavirus. At this moment, it is reasonable to expect that while these developments might slightly restrain our economic expansion, these threats are not enough to force a dramatic reduction in our growth estimates. We are standing by our working projection of a GDP growth rate between 6.5% and 7.5% for 2020. Para sa Eagle News, Mean Corbera, IM1 with 25. Nanawagan si Cabinet Secretary Carlo Nograles sa mga kritiko ng administrasyon na huwag nang haluan ng pamumulitika ang issue ng novel coronavirus. Si Gerald Dranyes sa report.
Huwag gamitin o haluan ng pamumulitika ang kasalukuyang sitwasyon ng bansa sa issue ng 2019 novel coronavirus. Ayon kay Cabinet Secretary Carlo Nograles, hindi ito ang tamang panahon, tamang oras at tamang sitwasyon para bahiran pa ng politika ang nasabing issue. Huwag na anyang haluan pa ng political agenda dahil hindi ito nakakatulong sa sitwasyon. Tuloy-tuloy yung panawagan natin na let's not politicize the issue. What is your Kasi comment about the parang masyadong pinopoliticize na pati ang NCOV na imbis na nagtutulungan po ang lahat dito ay napapasukan po ng politika. Hindi naman yata ngayon ang tamang panahon, tamang oras at hindi ito yung tamang sitwasyon kung saan pinopoliticize ang issue na ito. Ngayong panahon na kailangan ng suporta ng bawat isang Pilipino. Higit pa ni Nograles, imbes na magbangayan ay dapat na magkaisa ang lahat upang maging matatag ang bansa sa pagharap sa mga pagsubok. Nananatiling on track anya mga programa ng pamahalaan sa kabila ng lahat ng hamon kung saan patuloy pa rin tinututukan ang mga prioridad ng administrasyon kabilang na ang paglaban sa kahirapan, war on drugs at pagpapalakas ng ekonomiya ng bansa at iba pang pangunahing aspeto sa kaunlaran gaya ng Build Project. Yeah, yung number one advice natin is yung authentic news with regard to NCOV must only come from one source, and that one source is the Department of Health and its attached agencies and families. Huwag tayo mag-spread ng mga fake news, nakakabigay pa ng mas mataas na level of panic and despair sa ating mga kababayan. At sana, huwag din pasukan ng politika ito. So, maraming trabaho, pero kailangan natin gawin. At I'm very confident naman na with our whole of government approach, we'll be able to make great strides and accomplish a lot in the remaining 2 years and a few months to go sa termino ni Pangulong Duterte. Matatandaan itong weekend, naging trending sa Twitter Philippines ang hashtag #OusDuterte kung saan marami ang nagpahayag ng pagkadismaya dahil sa umano'y kakulangan ng agarang tugon ng administrasyon sa banta ng NCOV. Para sa Eagle News, Gerald Ranyes, IM1 with 25. Hinimok ni Speaker Alan Peter Cayetano ang House Committees on Tourism and on Economic Affairs na simulan ng makipag-ugnayan sa Department of Tourism o DOT para ma-assess ang epekto ng 2019 NCOV sa turismo at travel industry ng bansa. Ayon kay Cayetano, kinikilala nila ang desisyon ng ilang airline companies na magkansila ng flights at ang pagpapatupad ng gobyerno ng temporary travel ban sa China na seryosong apektado ng nasabing virus. Pero mahalaga rin anya na magkaroon na maging handa para maibsan ang epekto nito. Dagdag pa ni Cayetano, ang House of Representatives ay handang makipagtulungan sa tourism at services sector para hindi mahadlangan ang paglago ng turismo sa bansa sa mga susunod na buwan. Dapat din anya na maging handa ang bansa sakaling tumagal pa ang kaso ng virus outbreak. Sa tala ng DOT, sinabi ni Cayetano na kabuuang 1.63 million sa 7.4 million international tourist arrivals mula Enero hanggang Nobyembre noong nakarang taon ay mga Chinese. Patuloy na nararanasan sa bansa malamig na panahon. Kanina, bumagsak sa 18.5 degrees Celsius ang naitalang minimum temperature sa Metro Manila kaninang umaga. Ayon sa Pag-asa, pasado alas 6:30 ng umaga, naitala ang malamig na panahon habang nasa 20 degrees Celsius naman ang naranasang temperatura sa Pasay City at 21.5 degrees Celsius naman sa port area sa Maynila. Samantala, pumalo naman sa 11 degrees Celsius ang naranasang temperatura sa Baguio City at nakapagtala rin na malamig na panahon ang mga sumusunod na lugar. Malay Bukidnon, 14 degrees Celsius. Tuguegarao City, 15.3 degrees Celsius. Lawag City, 16.8 degrees Celsius at Kasiguran, Aurora, 16.8 degrees Celsius. Samantala sa lagay ng ating panahon, magpapatuloy pa rin ang nararanasang malamig na panahon sa bansa.
Ayon sa Pag-asa, ito ay dahil sa northeast monsoon o amihan. Kaya bukas asahan sa Metro Manila at sa nalalabing bahagi ng bansa ang bahagyang maulap. Hanggang sa maulap na papawirin na may ilang mahihinang pag-ulan dahil sa localized thunderstorms. Napili ni LeBron James ang jersey number 2 bilang team wear number sa isasagawang NBA All-Star Game. Una nang pinapili si LeBron kung number 24 bilang paggunita sa matalik nitong kaibigan na si Kobe Bryant o number 2 na siyang numero ni Gianna. At dahil sa may 5 taong gulang na anak na babae si LeBron ay napili nito ang jersey number 2. Itong Lunes ay nagpapatuloy pa rin ang pagbibigay ng tribute sa pumanaw na NBA legend Kobe Bryant kasama ng anak nitong si Gianna at 7 iba pa. Nakatakda namang kolektahin ng Lakers ang mga donated items na inilagay sa public memorial para kay Kobe Bryant. Abangan! 13 mag-aaral patay habang marami ang naitalang sugatan sa nangyaring stampede sa isang primary school sa Kenya. At tunghayan ang Rubik's Cube version ng portrait painting ni Mona Lisa na nakatakdang ipasubasta sa Paris. Yan at iba pang mga balita sa pagbabalik ng Mata ng Agila. Pangarap mo bang makapagsulat ng sarili mong kwento? Pangarap mo ba na maging direktor ng isang pelikula? O pangarap mo na maging isang artista? Let's make it real! Sali na sa aming workshops. Scriptwriting, directing, and acting. Ipakita ang talento sa gagawing guerrilla filmmaking at magkaroon ng pagkakataong manalo sa ating awards night. Kasama ang internationally acclaimed director, Direk Carlo Ortega Cuevas. EBC Films Make It Real. Malapit na! In Good Shape, your weekly health show on DW that covers many aspects of healthcare. We look at what's new in medical treatment, nutrition, fitness, and beauty. We discuss these topics in depth with specialists. Annyeong bonjour, konnichiwa, kumusta? Hello po to all of our viewers in the Middle East and in North Africa. I am Ate DJ and you can watch me and Teacher Sally here on Net25 Kids Live. You can catch me every Tuesdays and Thursdays on Anong Sa Inyo, and you can catch Teacher Sally every Mondays, Wednesdays, and Fridays on actually this set. This is the Kid Cuento set. We are inviting you all to watch Net25 through OSN, the largest entertainment network in the Middle East and North Africa. You can now watch Net25 shows on the OSN channel 725, aired on the same day as the Philippines. Watch your favorite shows live, on demand, anytime, anywhere, and on any mobile device on OSN Play. Here on Net25 and OSN, you're surely going to feel at home. Siguradong at home kayo dito. Again, I am Ate DJ and I am one with 25. Mga senior citizen o nakatatanda. Sila yung mga lolo at lola na kahit nasa dapit hapon na ang buhay ay may mahalagang bahagi sa pagtuturo ng mga kaalaman at magandang asal na hindi natututuhan sa mga paaralan. Kaya naman hindi sila dapat kalimutan. Sa pamamagitan ng EBC Cares, inalala ang kapakanan ng mga nakatatanda.
He cares, enabling a better community. Clean Air Movement of the Philippines o CAMPI inalmahan ang hindi umanong makatarungang pagsuspende o pag-revoke ng kanilang mga authorization to operate. Babala ng grupo, asahan na raw ang matinding abala nito sa mga magpaparehistro ng mga sasakyan sa buong bansa. Si Gerald Ranyes sa detalye. Mariing tinututulan ng Clean Air Movement of the Philippines o grupo ng mga private emission testing centers ang hindi umanong makatarungang pagsuspinde at pagpapawalang bisa ng Department of Transportation o DOTR sa kanilang mga authorization to operate. Git ng grupo, wala man lang raw malinaw na konsultasyon sa kanilang hanay. Tinatayang nasa 10,000 individual nila ang mawawala ng hanap buhay, habang mahigit 1,000 naman na mga small-scale entrepreneur ang apektado ng biglaang mga polisiya na ipinatutupad ng DOTR. At maaari sana, yung gusto namin makonsulta naman kami, na ano kami, we were caught flat-footed, kumbaga. Bigla yung mga pangyayari eh. Walang naging consultation, baka sabihin nila merong consultation. Nagpatawag nga sila, yes. Pero yung mga during that time na nagpatawag sila, yung mga gusto namin tanungin, hindi naman yun yung sinagot nila. Dagdag pa ng kampi, hindi rin makatarungan ang paglabag na ipinataw sa kanila para sila ay mapatawan ng revocation o suspension. Himutok nila, dagpatupad raw ng Department Order ang DOTR ng 2019. Subalit ang ipinataw na violation sa kanila ay noon pang 2017, 2018, mga nakalipas sa taon bago lumabas ang Department Order na ito. Nauuna pa umano ang revocation, saka pa lang ang show cause order. Lalabas nila yung bagong ipapalit sa amin na ang may-ari din nun, mga private investor. At kami ang aalisin na hindi naman namin kayang mamuhunan ng ganung kalaki. Hindi pa po kami nakakatanggap ng sumon. Ika-cancel ka na agad. Kakat off yung iyong operation through by IT provider. Kaya hindi ka na makakapag-operate. Wala ka pang natatanggap na is-an personal letter na galing sa DOTR o anuman sa ngayon ng gobyerno na nakakaangkop. Git naman ni Atty. Ariel Enton ng Commuter Safety and Protection, hindi biro ang isyong ito. Napakalawak kanya ang epektong idudulot ito sa mga motorista kung saan tiyak na abala ito sa pagpaparehistro ng mga sasakyan. Sa ngayon raw kasi, ayon sa grupo ay 30% sa kabuang 1,500 na private emission testing centers na lang ang nag-ooperate sa buong Pilipinas. Kaya naman umaapila sila sa pamahalaan na matulungan ang kanilang hanay. Malaki impact nitong itong pag-revoke ng walang sapat na dahilan ng mga emission testing centers. No? Una, hindi pa preparado ang mga NBIS. Yung iba, tinatayo pa lang. Ayun, nagbabawas ka naman ng mga emission centers. So nakikita natin dito, parang kumbaga sa negosyo, pinapatay mo yung competition mo para sa iyo lang pumunta, di ba? Ngayon, ang pakiusap ng grupo as the legal counsel, pakinggan natin itong hinain itong mga to. Papalabasin nyo na may mga violations, no, para ma-justify yung pag-revoke. May mga dokumento kami, nauna pa yung pag-revoke ninyo, wala pa yung show cause order Meron kami mga dokumento na may papakita na hindi tama yung mga violation. Documented yun. Hindi lang basta namin sasabihin, magdidepensahan namin yung sasabihin namin na hindi tama yung violation by showing those documents. Para sa Eagle News, Gerald Ranyes ay M1 with 25.
Nagpakaloob ang World Health Organization Regional Office for the Eastern Mediterranean ng Infection Prevention at Control Medical Supplies para sa mga health worker sa mga bansang may kumpirmadong kaso ng 2019 novel coronavirus, kabilang ang Pilipinas. Sa tweet ng nasabing WHO office, ang medical supplies para sa mahigit 6,000 health workers ay kinabibilangan ng gloves, mask, gowns at sanitizers. Anila, nasa proseso na rin sila ng pagbili ng karagdagang 7 milyong examination gloves, 5 milyon na surgical mask at 1 milyon na gowns para masuportahan ang pagtugon sa 2019 nCoV at maprotektahan ang mga health worker. Tumaas ang demand ng surgical mask dahil sa pagkalat ng nasabing virus. Ang mga drugstore sa bansa ay naubusan na rin ng stocks. Una rito, sinabi ng Research Institute for Tropical Medicine o RITM sa publiko na iwasan ang hoarding ng mga face mask para matiyak ang sapat na supply para sa mga health worker na tumitingin sa mga pasyenteng may sintomas ng 2019 nCoV. Walaan nilang community transmission ng virus sa Pilipinas. Sa ating news abroad, nasa 13 ang patay habang marami ang naitalang sugatan sa nangyaring stampede habang pauwi ang mga estudyante sa isang primary school sa Kenya. Ayon sa local media, ilang estudyante ang tumatakbo matapos na saktan sila ng kanilang mga guro. Ilan sa kanila ang sinubukang tumakas mula sa paaralan dahilan para mangyari ang insidente. Karamihan umano sa mga bata na namatay sa stampede ay pawang may 10 hanggang 12. Nagsasagawa na ng investigasyon ng mga otoridad habang aalamin nila kung merong pananagutan ng paaralan sa stampede. Nagkulay pula ang kilalang world sa tallest tower ng Dubai na Burj Khalifa. I-display kasi ng famous landmark ang watawat ng China bilang pakikramay at suporta sa Chinese community sa iba't ibang bansa dahil sa coronavirus. Sa bilis na pagkalat ng sakit ay naging global crisis na ito. Pero naniniwala ang pamahalaan ng United Arab Emirates na kayang kontrolin ng China ang pagkalat ng nCoV. Disyembre ng nakarang taon nang maiulat ang nCoV outbreak na nagsimula sa Wuhan City, China. Naging usap-usapan sa social media ang naging performance ni Shakira at J-Lo sa 2020 Super Bowl halftime show sa Miami, Florida. Pumalo na rin sa mahigit 56 million views ng kanilang halftime performance sa YouTube. Pinatunayan ng dalawang singer na wala pa rin silang kupas sa stage. Agaw eksena rin ang 11-year-old daughter ni Jennifer Lopez na kumanta rin sa Super Bowl stage. Naging tradisyon na sa Super Bowl ang mga bonggang performance na sinasabayan din ng engrandeng fireworks display. Samantala sa naging resulta ng laro, tinanghal na kampyon ang Kansas City Chiefs sa pamamagitan ng comeback victory laban sa San Francisco 49ers sa score na 31-20. Ito ang unang pagkakataon na nagkampyon ng Kansas City sa nakalipas na 50 taon.
Nakatakdang ipasubasta ang Rubik's Cube version ng portrait painting ni Mona Lisa. At alam niyo ba na ibebenta ito sa halagang 150,000 euros o $166,000 na kung i-convert sa peso bill ay nagkakahalaga ng humigit 8 milyong piso. Kabilang ito sa mga item na ilalabas sa bubuksang auction sa Paris ngayong buwan. Ang naturang Rubik's Cube version ni Mona Lisa ay binubuo ng 300 Rubik's Cube na ginawa ng French artist na si Frank Slama. Inspired ito sa vintage pixelated video game na tinawag na Rubik Mona Lisa. At sumanyo ang kabuuan ng mga balita dito po sa Mata ng Agila. Samantala sundan ang iba pang balita sa Eagle News Service. Sundan kami sa Facebook, Twitter, Instagram at YouTube at gamitin ang aming hashtag Eagle News. Bisitahin din ang aming website sa eaglenews.ph. Panoorin ang Mata ng Agila at iba pang programa ng Eagle News sa eaglenewslive.com. Para sa mga bago at patas na balita mula rito sa bansa at iba't ibang panig ng mundo, ito ang Mata ng Agila. Ako po si Eli Saludar. Ako po si Judith Llamera. At ako naman si Sam Cepeda. Maraming salamat sa inyong pagsubaybay. Magandang gabi. And we are one with 25. This program was brought to you by Vita Herbs Philippines Green Coffee. FDA approved. Masarap, mabango, at healthy pa. For inquiries, please contact 0920-41